Hello mga palangga, magandang umaga po sa ating lahat. Nandito na naman ako sa inyong harapan ngayon dahil gagawa na naman tayo ng panibagong recipe. I'm back, at kung bago pa lamang kayo sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the bell para ma-notify kayo sa ating mga bagong upload. At ngayon, gagawa na naman tayo ng panibagong recipe. At ang recipe na tinutukoy ko ay ang tinatawag na carrot with yogurt shake. Carrot with yogurt smoothie. At ang ipapakita ko sa inyo, ang aking mga ingredients. Simple lang ang aking mga ingredients, mga palangga, dahil gusto man tayo na healthy ang ating katawan, di ba? Of course, ang ating main ingredient sa ating recipe ngayong araw na ito ay ang ating carrots, ang ating light fit yogurt. Maglalagay din tayo ng cashews para mas ma-healthy pa ang ating katawan. At maglagay din tayo ng milk. The same thing, almond milk ang gagamitin natin para makapupo tayo. Okay? At kung hindi pa ninyo ma-feel ang sweetness sa inyong shake, so pwede din kayong maglagay ng honey. Dahil matamis naman yun dahil meron tayong yogurt. Pero pag hindi matamis sa inyo, so pwede ninyo lagyan ng honey. Okay. Naglagay na ako dito ng milk. Galing dito. Minisure ko parang magkasya sa ating cup pag matapos na. Okay. Sisimulan na natin. Ngayon, ready na tayo maglagay ng ating carrots sa ating blender. Ayan. Naghugas ako sa aking kamay. Disclaimer, okay? Ayan. Ayan. Ngayon, maglagay tayo ng cashews. Ayan. Ang susunod nating ilagay ay ang ating milk. Ayan. At ngayon, ang ilagay natin lastly ay ang ating yogurt. Hindi pa last, maglagay pa tayo ng honey, kunti lang. Dahil matamis ng ating yogurt. Ayan. Siguro ko sobrang sarap ito dahil carrots. Ang carrots ay pinaka-healthy sa ating katawan. Ayan. Maglagay tayo ng honey, pinaka-last. Ayan. Ayan na. So, takpan natin at i-blend na natin siya. Pasensya lang, maingay. Ayan mga palangga, natapos na siya na shake natin. Kunin na natin at ilagay na natin sa ating cup. Ayan. Oh, hindi pa naubos. Mayroon pa rin. Minisure ko pero hindi siya. Mayroon pa. Kasi marami ang carrots. Okay, sabay-sabay tayong tikman natin. Sobrang sarap. Masarap. Okay, salamat sa inyong panonood mga palangga. Thank you for watching and see you sa susunod ng mga video natin. Bye! I love you all!